Ado, hindi natakabalik sa topic tao. Ano ba? Nabugay na gani. Valentine's. Valentine's, of course. The whiskey. It's a rum. Valentine's. It's Valentine's Day. It's Tagay. Fuckers. Valentine's. Ay, dali lang. Valentine's. Sorry. You should not have done that. Yeah. Jay Trinyas. Hi, Jay Trinyas. Oh, Jay Trinyas. Oh. Wee. Ay. Hi, guys sa mga fans. viewers. May nag-comment na. Oh, Alexander Luis. Alexander Luis! Delay. Ayan, wala. Talaga tanong na to. Duway na tayo podcast house. Dali lang. na nakaroon niya. Pwede mas steady nga butang ano na. Into plus star, pre. Mondial. Ano. Maurice is in his catatonic state thinking what to say next. So, yeah. Bale, mga listeners, ang among topic subong, sa Ligbat, opinyon sa mga hindi eksperto. Ang among nga topiko subong parte sa Valentine's Day, the dark side. And there's a finger behind me. It's Maurice Finger. Gagawa na gana sa topic ko. Hindi na natakabalik sa topic ko. Wala na kami sa topiko kay Puga. Nalingawan na sa Facebook Live. Arigalay ang si Tito Ayan, si Manong Dax, Maurice from Paris, si Drox, siyempre. Si Robo Williams na. Uy, gimbawal lang nga muna subong. Naka na. No, Muna. no, Banda na subong. no. Bawal na ang muna. Ginba na sa mga picture, sa mga... No. Babaw. Cornel ako no. Ayun, di po. Yan, di po ka. Ariel? Sabi mo ito tuhod. Aribeo? Nan, Ariel na. Muna. Actually, listeners, damo daw fingers sa bangde. Mr. Fingers. Uy, kung ay patsoy ka lang isa yan ito na. Happy Chinese New Year, ha? Hambal ni, Year of the Rooster. hambal ni Alexander Loes, hubog na si Drox. Hindi pa ako hubog. Normal pa lang ni. Gabangkan ako sa buong. Sa Drea, una ang mawi, yan sa ubog. Kung hubog kami, gay, post kami tanan. Tulog. Maski na karon daw kung ma-end na ang kwan, kung ma-end na ang live, kung may ma-comment pa na. Sabton mo nagyapon karon yung mga pamangkot kung may araw. Kay Jay Trenyas, mabuhay ang Rock Pips. Kita na sa Bike Fest. Woo! Okay, speaking of which, so sa topic na yung papayudi, grabe, ito yung seryoso, gulpe. Makabalik ang dako nga question, makabalik pa ta sa topic ko, tagina. Okay. What to do with 1 million pesos on a Valentine's Day? May nadumduman nga na ako. Sorry, stuck up po yapon si mo idea kay daw amo nito para sa ako ng Lord nga idea nga shit tani ako nakapaminsan sa mo to. Lord nga idea. Ano to kanin? Ano Lord? 100,000 mga Pangit. buwan Ang mga arte. para mang siya mulak lang yun. Gaya. Dali lang. Manyapon to sa port na balam na din. Hindi mo ga. I don't know about you guys. Anay nga nag-Facebook live na ta. Pero Doon nadulaan ang topic ko. Nakakabila siya. Doon nadlo ko sa ngirit ni Maurice. Oui. Yung smile ni Maurice, though, you know, your smile is so... Wow. Oh my God! You see? Bonsoir. Yeah, you know. So, take kita sang question sa aton yung mga Sa mga viewers, mga viewers makuha ta sang question sa aton yung viewers. Hi kay Dennis, ubag ka view sa buong. Hi Dennis, ari ka di tani din show. Why ka de? Pwede pa kapas.
Yan. May plano. Oh, J. Trenyaso, kung may isa ka kamilyon mo, ano una nyo baklon? Sa Valentine's Day. Valentine's Day lang. Sa Valentine's Day lang. Isa ka milyon sa Valentine's Day. Oh, balik din subag. Pakigreet gali mga taga-patio diho gabantay kami katiktik. Sa mga taga-patio da sa Pabiya. Gabantay, tik-tik da. Gabantay tik-tik da. Woo! Idol. I have a question. Bonsoir. Oui, voilà. What would you do for Valentine's Day if you were a city Kagawad? Okay. That's not coming from me. It's from Maurice, from Paris. Our friend. I wonder kung kay sino na question para kay sino. Bonsoir, Jay. Bonsoir, Jay. Dito na. Left conversation. Sabi bira ni Mark kagawad. Kung may question ka mo, Hindi po. question na mo kayo sa sabdo namon. Yun. Sang nila bugay. May research department. May research na department. kulpaan. Anong plano niyo sa mga Valentine's Day? Migo Dax. Migo Dax, good. Ano plano nyo nga apat sa Porten? Jean, kung gusto mo sang sabat, kadto de. Da ka mo na sa bakhaw. Hapos mo na magtabok de. Sukat-sikat. Oo. Pangkasunta ka sa bike. Ito kagawad sa ito. Nakugit. Sorry. Pangkasunta lang ka sa bike. Hi, Galek Andrea. Hi. Sibusa. Hi. Sex. Hi, salamat sa paglantaw. Hi. Ako di ko na pinakagwapo, di sila. Mga fans namon, pakishare sa nga mo ng Facebook Live ha. Kaya lang mo makakwarta. Tama, brother ko isang live separate yung Facebook page niya. Kung saka, kung hindi kinatarong. Hindi kinatarong yung... Ara kay Dennis Ubag, kay Densyo. May pamangkot di akon migo. Ano ma-advise nyo siya kay ang problema ya, tatlo ang migaya. Tapos, iya by budget, 500 lang. Ay, papalapiton ko para hindi ko magsinggi. Sorry, tunog ko. Tapos ang iya budget, 500 lang. Ang isa daw manog buang. Ang isa silosa, ang isa maestra. Kaya ang problema niya Kayo ang basa. problema niya, sino sa tatlo ang unahon? Haryo, sinong unahon ko no? Ang daw manog buang, ang silosa, o kung ang maestra? Ang dumunog 500 buang, ang silosa, o kung ang maestra. 500 na nga budget, sino unahon niyo, Jake? Kung sino mas... Are. Masugod na sa dumidyo, tarong-tarong nga sabat nga dumidyo do Tarong boring. Boring nga sabat. Kung sino ginapahigugmaya gidya Kung sino ginatawag sang iya nga tigipusuon gidya. Ang maestra ni ko. Ang maestra. Oo, maestra ko sa bagay. Share. Oo po, pwede mo ba nga muna. Ang silosa, guro yun, no? Pero, Ang manugbuang ito ba si basi buang naman na yan. Sa kon bili ko unahon kitang Silosa. Silosa. Ang silosa, meaning niya, possessive na team mo, di ka na pagbuyan, guys. Pagtapos nyo date, kumbaga makambal nga nga kapoy na ko, tapos na sa date, sa mga mo na bla. Tapos kunti 500 lang imong budget. Pwede ka mo ka-share doon sa maestra. Damo ka comment. Pwede mo ka-share sa maestra. Pagtapos sa maestra, total, manugbuang naman to. Sorry, git pro. Amo na silosa, maestra, Manugbuwa. manugbuang. Tako na ya. Ano opinion ni Migo Dax? Ito ayan, ano yung mga... Daw mo man. Safe na sabat na do amo man. Let's ask Maurice. Maurice, Yes, voilà. if you have a
if you have a 500 peso Only budget, have. If you Yeah, only you have. only have 500 Your budget peso is budget. 500. and you have to go on a date with 3 girls. One is very Near. celos, Jealous celosa? type. Very jealous type. Jealous So type. possessive. The teacher or the Soon to be soon to be crazy person Near. near death Schizophrenic. experience. Near death experience. Obviously, you guys should quit drinking. Okay. That's the. If I can bring the light of science, it's obvious now. Quit. Quit. No, Disconnect from Facebook Live. Quit. Introspect. Okay, wrong person. Wrong person. This is invalid. Commercial break. Commercial cut. Voilà. Maurice, your answer. Somebody's lives is depending on your answer. Yeah, Right now. your life maybe. No, that's not my question. That's So my, who? that's Dennis the friend Friend. of Dennis Dennis Subag. friend. Oh, legit. Immediately legit. Yeah, see? So what's your answer now? My answer is yes. What? Bonsoir. Okay, that's yeah, never mind. That's like that's the like answer. in the game of taxi kamatis. Voilà. Oh, imo amigo Mondeng, ano imo Amo masabi? na to, nasabat ko na. Wait, kaya sabat? Sa Mistra daw ano? Mistra? Ha? Ang Mistra, ati may budget mo na. May Oh, may Mistra stress naman. niya, may 500 pesos. Why would you go out? May iba si may 500 mo ng Mistra. Mamot pa na. Namot na. What? Ang manajian kayuhan nyo galantaw si Runa. Hindi na kayo man. Kayo man eh. That's why Amo ning kayo sa amon. That's why we Pag have, hindi mo ka naman. that's why we have the most Amo na din pinapahal. relevant Paano lang eh, why di si Ron? Ayaw na rin siya mas wasak pag giniguro. Ang sabat. Mas wasak pag giniguro ko na Kaya rin. ano, okay kay Tito Dennis ang naton nga sabat. Ano? Ang bot ka din eh, so laton ta sa. Ang bali misis mo, Mons. Kung wala gali ang asawa, ang bana ma Facebook Live. I don't know. If The it's a coke. good thing. Dako. Hi, Ron. Baunsi ng aton viewer. Damo na ta viewers. Damo na ta. This is the landmark sa atin. Landmark man. Makalima. Milestone. Ang milestone. Naka-11. Naka-11. Inangag. O sabang 8 na lang. Gibuinan sa landmark. Sige lang, hindi mo Si hi hindi gali kay mag-eksperto, hi gali kay Jason Ginterola galantaw subong. Chupek. Bali-bali, TL, ubra-ubra lang to. May questions. Na? Doon na tatupik ko. May na ganina, why na live to aton nga mga Ato niya tupik ko. Ginado ka. hotel Motel escapades. motel escapades. Gusto nyo i-live daw? May special na, may bayad, pay-per-view na. Director's cut. Director's cut. Motel escapades. Ay. You know Episode why one, Mark is laughing? The queue. Because, Episode 1, the queue. because he already have the copy of Draw Confession. Mangkot si Jay Triñas. Ano ang paborito nyo nga motel? Ay, po. Same as yours, Jay. Kung diin ka dito mga kami. Group! Amo na tong sabat konsehal. We saw you in pajama there, Jay. Ang matinlo nga motel. Kasi ma-left the conversation. Tindaman. Tinalaga ba? Ano yun? Yung na. Ano ba?
Hambal ni Aras Lao. Motel Escapade? 5 ka question mark? 5 gid ang gusto. Ano ay ang comment ni Mr. Salaw? Oh! Amo nang Muna ko po, Lemons. matamat na tagurong. Doon ka inay. Karon yan lang tanawa ang reply ko na. Ari may comment si Dennis, may pamangkot si Migo Tadencio sa Mongrel Blood. Ari presa pa. Amo na siyang sikat nga kumbo, no? Mongrel Blood Band! Band! Mongrel Blood Band! Mongrel Blood may band. Band! No, hindi ka banda kung ay band. Ari, may pamangkot siya. Ang migo ko di, ang migaya baho ilok. Di paano niya balon na baho ilok nga hindi ma-hurt ang feelings. Regaluhan niya blouse kag may Rexona nga dala. Built-in. Ara ang comment ni Migo ayan. Imo Migo Dax. Cute ka lang. Yung mga bango based on experience na, bro. Kagi rin niya na yan. Sa Kung bupa. hindi man sila nga baw ilok. Bala. Hindi siya ang sod. May ano lang, Hindi, doon lalaki lang. amoy mandirigma. Oo, do. Wow. Kung siyempre close naman na sila guro sa migaya. Close naman na sila guro, so pwede man na mapadagaan na lang guro sambal nga. Kamaon eh. Kuta may bago ko nga kuan blan namin nga mas sabi something so na nga kuan mo na bla. Yung try ko to mo bro, sige bla kayo, sige ba ikaw ba, mga mo na nga kuan bla. Yung baho, ito ko niya kalaki eh. Pro at least gan try yan for Ari ako na. oo, for that lang. Sakon. Ara pang secret ng brand no. Dora pa. Para pa. Amo niya balong ko siya. Ang bawo ilok ya. Ga. Langga ta ka, let's keep it secret. Gaadya pa. Muna na ako na. Ambot kay Mr. Salaw, ano yung comment? Balo ko sa athletics, mo katama. Oy. Muna na sabat naman kay Dennis. May palagas nga pamangkot si Rona. Ako may question. Ano type ni Duxley? It's a girl. Oy! Ay, po. Oy! Amo nang Oh, yeah. iniguro Oh, 9 viewers sa subong times mo, anak na pulo na. Ten na. Times 11 na. Ay, Rebe na. Oh. 10 liwat. Kaliwat. May matalo nga na back out. No, Dax. Oo. Sabta na. Mr. Dax. Type, Anong anong mga- type? Type gid siya. Anong type mo sa ano, physically or Ano type ni Duxley? It's a girl. Oo. Ay, kay Dada Marino. Ticket Ay, kung dada. kung like for example, sige, total, whatever. Ang fetish ko dyan yung sunay at tiil. Okay. Hindi po. Quentin Tarantino ba? Tiil, sorry. Foot, may Tiil. foot fetish. Kung hindi ka. tiil, ilok. Nang, Yes. Maurice, yun ang reaction of Maurice. ang type, Yeah. I'm He has one a foot fetish dito. I'm one of those guys, sorry. Ang type, What kind of food? Hugasan mo na nga. Si Dinjo. basta, Ganun. basta ang makakaya, yan lang ang self, yung magdalagan. Nga, dalangin. Foot fetish din, type yung Lagay magdalagan. meron iban bilan nga bisan mo kagwapa o kun kakwan. do I effect na o effect? Do libagon bla ko magdalagan do. Doon nga dalaga na may nakita ang dalaga. Hindi nga dalagan. May nakita ang gagawin ka dalagan. May nakita Kanila. siguro ang dalaga. Basi man. Kung foot fetish, sin dalagan, meaning gusto mong babae nga kibulon, tiil. Tigadlagan siya mong Basta basta okay lang kung magtibulon basta wala lang may agutang.
Yagutang man. Mga crack na ba sa kita mo? Puta. May drone. Hindi, ang Ang crack ng tail mo na crack bla. na Gabing keyboard. sa likod na ba sa sa anong Damol-damol. tawag na sa heel na bla. Mga crack gina nga no. Na. Ginalantaw mo pa na yan. Hindi ate kay okay lang yung kibulon. Kung mati okay lang yung kibulon. Basta wala lang Hindi bro, ano. Hindi siguro ano, putaway ko pagin sabat no. Ay pa. Ang ano nito makot ni Ron ha? Type? Ang type mo sa isa ka girl. Basta ano, ma-carry yan lang ang kaugalingon yun pa sa bisan ano nga sitwasyon. Especially kita kung ginahandom mo ng may zombie apocalypse mo. So, Gandom kaya nga may zombie apocalypse. oo. Okay. Kay Amo na nga, 7 na lang ang ginalantaw. 8. Importante na information sa atin yung mga viewers. amo na akong nga nagambal kung nga carry ang magdalagan. So, Hi, galing kay Bobet. Bobet! Hi, Bobet! Delikado gali si Dax kung may laboratory sa Lilo na genetics. Ikubuon niya git para maglapda ang zombie apocalypse. Dito tanan mo taga-aspire sa muna, hindi. Ako lang, yots. Ikaw lang guro, Dax. Bad trip na yan. Hindi na tayo makaano din, hindi na tayo makapodcast. Hindi na nakapodcast. May muta fort eh. May ano? May muta fort. Ano na sila sa gawa mo. Tapos emergency broadcast, ano lang niya, kuan, di puga. Si Baywatch po brown to sang kuan, sang Emergency broadcast antenna, system. di puga. Baywatch? Super ting-ting da nga antenna. Ano problema? Sige, ilainon ta ng topic. Makuha nito, Anong Bong. brown mo sa zombie apocalypse? Init na Ito, init na ito nga bali, ang pamangkot ni, ano, Oo, ni sa Lama. ang amo na eh, Rons, ang Yes, sir. type sa babae, ano, basta ano na tani, makasakay lang sa kagago ko, okay na. Nga, wa daw ay sumay. Nga, ang... Duwagin may makasakay sa Nga, pagkagawa. medyo. Magluwas bilan sa edad, pagbalan nila nga mo kan ay mo ka naka weird daw mo na. Bala nila nga. Nga mo na edad mo vlog mo ka nakagago daw. Yes, Turn Ano ta? turn up din pa sila. Ang pang na charades. Ras okay na, Ras okay na. Nga, kasi, Next question. Next question, listeners. We're open now. Ano nga? Di kung Harley Davidson ka ko na masakay, be. Sinado din so. Inis. Pwede eh, di puga. Harley na. Pati ko, may uring-uring ko na batian. Ruga canyoneering ko subong. Nan, Ara. why sa Anong de? canyoneering? Ya canyoneering sa Cebu. Sa Cebu. Ano na sa canyoneering? Nang matrek ka mo, tapos may falls ka mo nga malumpat, tapos anuron ka mo sang tubig basta sa Between the canyons. anong term sang basta sa end Stream, sa oo. stream ng suba. Abi ko yung part mga bala ka canyoneering, nakubra mo canyon niya. Eh, kinarton. Sige. Ano kagot ito? Oh, canyoneering? Ito mo gina-canyoneering? Paano ka mag-canyoneering? canyoneerer. Canyoneer na sa Ang bali, Rona, grabe, para mula ni Daxo. Sa Red Doors na. Nakaduan ako ng botilya daan. Speaking of zombie apocalypse, by the way, Ano itong topic ta? speaking of zombie apocalypse, anong brown mo mag-zombie apocalypse? Total na mention mo na gid man Ako lang isa, ano Utod ako lang, Dax. ako Hindi, lang. ipag-utod ta. We'll start the ball rolling. Hindi po namin kung ako lang bali kung mag-zombie apocalypse, ako lang way kupod. Let's say may mambala Ano? ka. Masugod na. Yeah. Anong gusto mo nga senaryo sa isang zombie apocalypse? Is this yours? Um, This is mine. Kung mag-zombie apocalypse, as long as hindi lang sila kabalo mag-operate sa mga bagay-bagay, iba-iba yung mga zombie movies.
nga kabalo niya I'm coming. mag-operate or something. Basta as long as mga George Romero lang type ng mga zombies na. Walk, walker. George Romero, paganda. Mga George Romero, mga walkers. Yung mga May pamangkot si Bobet. Ay, di Bobe. Diin namin magpwesto sa zombie apocalypse. Sa city or sa Uma? Kumain. Uma. Kuya. Survive lagi sa Uma. Less ang density. Low density. Some people per square mile. Plus, ang I know that. pagkaon. Grade 4! Wow! Wow, respect! Wow! Number of people per square mile! Wow, cheers! Cheers. When Plongkuan. fully went to freaking school. Well, at least I'm educated. Okay. Di na to, uma. Oo. Hindi, sabat sa mangkot ni Bobet. Zombie ko ring in the Pero kung background. may zombie apocalypse lilo kagay na kami istorya sa una mo nga ang nami nga pwestuhan. Idol ka mga tao. Ano to Robinsons. sa pabiya si Mark? Hugay, no questions na yan. Nga. Hindi gabi to sila mo. Ah, Apo ni Dennis. Sa mga pabiyada, hi. Mga taga-patyo ay sabi chapter. Mga pabiya bikers da. may mga Pabiya. paghansang gapunanda. Pabiya Friend Zone Association chapter. May podcast mo sa Sabiya soon. Haba ni Bobet. Friend Ano ang zone. specific weapon to have in a zombie apocalypse? Friend zone! Mark yourself. Friend zone! I thought we're friends, you know? Zone! Sa mga listeners, nag-release ta as bonus track ang bonus podcast last time nga wala ma-release ah. Scam. Gani kita nun, taskam ko daw. Okay lang na, amutan na di ako open, white yaga tago-tago. Hindi kami poser di. So ano pa nga to niya? Oh, specific weapon mo. Specific In a zombie weapon. apocalypse. Si Bobet na. Bobet nga question. Ano, imo ko Kuya Mark. Mark, Kuya, ayan. Bugna, Jock. Bugna. Pwede. Bugna yung one. Huwag ko galang. Tao sa Walking Dead eh. Pusil ko Ano nga po, Sel? laba. Ila kasulod sa pinsar ko. Ako man. Shit. Valentine's nga daan. Ako may pusil ka nga laba. Pang Valentine's sa Pre, ito Zombie kulubaan Apocalypse. niya, pre, pusil nga laba. Eh, pre. Pang motel lang ko yan eh. Pero kung may pagwa ko sa motel lang Zombie Apocalypse nila. Puta nga, chaos ng kalibutan dito. Imbis ang zombie. Imbes nga posisyon ang nakuha ko Zombie Apocalypse. Mas mayaw na lang galing posisyon. Kaya pwede na ko kapula pa simple lang. Sino si... Now, ako niya kwan. Dito Alfaro. if you want to talk seriously, you go to Esplanade every evening at 7 p.m. You have Zumba Apocalypse. Okay. Budot's version. Zumba Apocalypse. Zumba Apocalypse. Okay. Bonsoir. Tani na, nasabat man ang imong pamangkot, Tito Bobet. Tito Babette, Zumba. Zumba Apocalypse. Bet, try mo bet mo zumba po ni Mark. Yeah. Si Maurice. Sorry, si Maurice. Maurice, bonsoir. Ça va? Sama, is that something or? No, it means you want to have a sexual intercourse with me, unprotected. Unprotected. Bareback, you know? Yeah. In the middle, shit. in the middle of the Mojave Desert, with a bunch of bikers from Bikers from hell. very dangerous gang. Okay. You're gonna have a, what do you call the, they go around? While you're covered with honey and there are fire ants coming your direction. Ooh, yo, Okay. you, such a bad boy. So I think your food fetish. That's torture.
Ako yan mag-zombie apocalypse, ang mas ko. Wala. Pagigugma lang ito. Di puta. Pagigugma lang gid. Oo. Ano mo kung mapatay kada kung way ka pagigugma sa ibo tagi pusuot? Love lang yun dyan. Love gid yan. Diba? Imaya Direk Munding. The multi-awarded director. Nadunlan si Direk Munding. Direk Munding. Thank you, bravo! M2 nga may bayonita. Nga. M2 treats na may bayonita sa punta. Ito siyempre kung maubos, bala mo. Kundi, bayonita na lang. Dahil na magasuot sa pinsagan, teotre ang may bayunitam. Yung teotre, duwabe. Dirty sang mind mo, Drox. Ikaw mo lang nag-teach ako. Ew. Amo nang sa dason nga kuan eh. Amo nang armas sa dason nga project. Dada. Pakanta ha si Mark sang Angelina by Sai. Mark, the Special people, request the dito. people have That spoken. the people have spoken. Yeah. You're gonna sing Angelina. What's that? By Sai. Amo na, Angelina? Sabi ko, Angelina. Angelina. Hello. Baon po. May request si Rona. Seriously? Ano? Pasulita si Drox ang pagigugma nga line niya You have habang work tomorrow? naka-look straight sa camera. Oy, Stupid questions. Puga. Drox, go ahead. Sino ang Bonsoir. camera da? Dre. Rona, special request. Pagigugma. Ang sabat mo yan kung anong pamangkot nga hindi nga ang pagigugma lang ang word ah. Ikaw basa. Pagigugma lang oh. Are, sige. Ore na. Tisuri. Igbala ko tigulang ka na. Are. Dispitoon ta ka. Are. Mag-zombie apocalypse ang akon armas. Ang akon nga armason. Pagigugma. Ano mo kung may armas kang wala ka pagigugma? Mapatay ka, wala ka pagigugma? Di ba? Di ba, Kois? Sige. Ano mo ng fuckboy man? Di ba? Ang mga fuckboy, why na yan? Pero nasabat na? Ha? Nasabat na? Mark is gleaming every time. Yeah, live and direct from Live and direct. the Kuyas are reviving their high school days. You see? Reviving papilab. Yeah. Oh, here. Oh, he loves it. You're destroying your reputation online and you're happy. I don't scared. Don't scare. Ginaulat pa namon ang pag-abot ni Mr. Villarante, ang Lord Manyakol sang Federaciones de la Mañaques. Maabot niyo din pinaka. Wow, mga 11 pa sila. Chapter President. Do paternity ba? Grand Arcon. Gran Arcon. Chapter. Chapter. Langga. Kasi gana ka langga. So how Stephen became Thanks, Gidron. maniac, Di ko lang gadmay. Maniacal depressive? as the Drox. Ha? Yeah, because of drugs, right? Yeah. Heartbroken. Oy, They're kung close. mag-abot si They're- Mr. they're Villarante, How close when you ang say ato ni topic, close? Is it like Very, very close. paano madali ang siya katumboy. no, but we're into As succeed. it will ask the Okay, so They started from the tip. That's how close they are, you know. and then progressively. Yeah. Add more spit! Add more spit!
What, Norris? No, we would like to know you and Tepen. How come he became The Lord? Kanami sa pagdilid. Ask the Drox. Ask the Drox. Do you agree with that? Cheers for... Lord Tep. To Lord Tep. Tep beer. Juice. Lucy Pussy. Oh, Mark, values, please. Pusi Barwada. You have no values. Tiga break kita para makabuelo kita sa atin. Oh, mapasa ang tambahan nun. Para Makakompose sa maka-reset kita sa Facebook Live. Sa atong thoughts. Second set. Second set. We'll be back on our second set. Stay tuned lang. Sa aton niya. Sa aton niya. Stay tuned. Matake a break. Dahil makomment ko na eh. Matake a Babalik break kami kita sa amon second set. kay para makaubra ka pa sa imong page dyan mo para sa so Facebook. we hope Diyan, karoon na.